Napakasakit maiwan ng taong minamahal, lalo na kapag hindi ka pa handa na maiwan mag-isa. Gusto mong magsimula nang wala na siya, pero hindi mo alam kung saan at paano ka ulit magsisimula. Ang hirap, dahil yung mga binuo naming pangarap at plano, ngayon ay ako na lang mag-isa ang gagawa. Tunghayan natin ang istorya ng dalawang taong nagmahalan sa kabila ng layo ng kanilang edad. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin napindot mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod na istorya sa channel ko. The story is about me and my wife. Ako si Jun, 35, at isang OFW dito sa Saudi. Sisimulan ko ang kwento ko nung makilala ko ang asawa kong si Lena. I was an electrical engineer OJT sa isang electronic factory sa Bulacan, while Lena was a production operator doon. The first time I met her, I felt something different. I don't know why, but for me, she is something else. Oo, nabighani ako sa kanya, pero hindi dahil maganda siya, kundi dahil napakabait niya. She is the first person who talked to me in that company. Kaya naman tumatak agad siya sa isip ko and maybe sa puso ko na rin. We became good friends. At sa maiksing panahon ko na nakasama si Lena, ay naging masaya ako sa kanya. She doesn't even make me feel out of place during those days. Kapag may gala sila ng mga kaibigan niya, palagi niya akong isinasabit. Kahit tropa lang ang tingin niya sa akin, for me, she is special. I was so lonely nang malapit nang matapos ang OJT ko. Ayoko pa talagang mapalayo kay Lena. But the universe became so nice to me. Pinagbigyan niya ang kagustuhan kong makasama pa ng matagal si Lena. Nagustuhan ako ng management ng company kung saan ako nag-OJT. Kaya naman, when I graduated college, they absorbed me to be part of their company. It's funny, because I accepted her offer kahit na malayo ang factory na yun sa place ko. Do you know why I accepted her offer? It's because I wanted to stay close with Lena. As time went on, I became more and more attached to her. I asked her if I could court her and she said yes. After 6 months of courting, I finally won her heart. Pero hindi naging madali sa amin ang lahat. People around us are against our relationship. They told Lena that maybe she was just blind or overwhelmed and I'm not so serious in our relationship. Even though they like me as their friend, they don't like me as Lena's boyfriend. By the way, Lena is 10 years older than me. I was 23 when I met her and she was 33. But our age gap never became an issue between us. Because what's important is that we are on the same page. I love her, and she loves me. Yun naman ang mahalaga, di ba? People think that our relationship will not last long because of our age gap. They are thinking that I cannot stand by her until the end. Ang sabi din nila, hahanap at hahanap din daw ako ng kaedad ko kapag nagsawa na ako kay Lena. But I proved them wrong. Lena and I don't mind them anyway. She even distances herself from her friends who are against us. We don't need negative and toxic people in our life. Porket ba malayong edad namin, hindi na kami pwedeng maging masaya? Porket ba't bata ang lalaki at mas matanda ang babae, wala na bang karapatan na magmahalan para husgahan nila kami na hindi kami bagay? Na maghihiwalay din daw kami agad-agad? That's bullshit stereotype, right? Sometimes, people are so unfair sa usaping edad. Akala nila kapag bata ang lalaki kaysa babae ay hindi na agad seryoso o di kaya naman ay sex o money lang daw ang habol. Nasasaktan ako kapag naririnig kong pinag-uusapan kami ng mga katrabaho namin. But Lena was always there for me. Minsan, sumusuko na ako sa aming dalawa
dahil nga sa harap-harapang usapan ng ibang tao against us. Pero nanindigan pa rin si Lena sa aming dalawa. Naniniwala siya na kakayanin naming lampasan ang unang pagsubok sa relationship namin. Na kaya naming patunayan sa lahat na mahal namin ang isa't isa at tatagal kami hanggang pagtanda namin. Her family has nothing against us. My family doesn't meddle with my own love life either. Only her friends are bitter in our relationship. But Lena said, wag na lang daw namin pakinggan ang mga sinasabi nila. After our first year anniversary, we decided to live together. We've been living together in my apartment for 1 year until I decided to ask her to marry me. And she said yes. Ako na yata ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo ng araw na yon ng wedding proposal ko sa kanya. Nang makasal kami, nawala na mga rumors against us until I got her pregnant. And we had a baby boy. Lalo akong ginanahan sa buhay. Natupad na ang pangarap namin na magkaroon ng sariling pamilya. Pero, sadyang hindi madali ang bumuo ng sariling pamilya. Nagsunod-sunod ang mga gastos namin mag-asawa. At habang lumalaki ang anak namin, ay lumalaki din ang gastos lalo na sa pag-aaral nito. Nag-decide pa kami na kumuha ng sarili naming bahay. Kaya mas lalong naging mabigat ang gastusin namin. Until I have to make a decision na mag-abroad para naman mabigyan ko ng maayos na buhay ang mag-ina ko. Nang naging stable na ako dito sa trabaho ko sa Saudi, ay pinatigil ko na si Lena sa trabaho upang sa ganon ay mas matutukan niya ang anak namin. Hindi naging madali ang long-distance relationship namin. There were times when we fought over little things. But the good thing is, none of us gave up. Kapag may misunderstanding kami, si Lena palagi ang nauunang magpakumbaba at umiintindi. She knows how to handle any frustration every time we fight. She knows how to understand me and makes me calm when I'm upset. Lena has the power to remain calm and can handle any situation. That's why I really admire her. I remember one time I was so angry with her. It was just because she missed my call. I uttered lots of words that no one would like to hear. But Lena was so calm and never fought back at me. She just let me talk and blurted out what I wanted to say. Most of the time, palagi siyang ganun. And after I blurted it out, she would just say, "Tapos ka na ba?" O, "May dadagdag ka pa?" Pagkakasabi niya ng ganyan, she will wait a second if ever I want to talk again. And if she sees that I'm done talking, it's time for her to tell what she wanted to say, and she will explain her side in a calm tone. She always understands that I'm away and have no one beside me in a desert country. She always understands where my anger is coming from, kaya never siyang nagalit, nagmura, o nagbunganga sa akin, even though many times I am a jerk. There were times when I felt jealous of no one. In my mind, I thought she doesn't love me anymore. Because sometimes, she misses or forgets my demand for her to call me or stay awake to talk to me. But instead of nagging me, she will just laugh at me because I am paranoid. Yes, I am paranoid. Hindi naman kasi ganun kadali malayo sa pamilya. Kaya kung ano-ano ang pumapasok sa isipan ko. The bad thing is, being paranoid makes me hurt her feelings sometimes. Hindi ko naiisip na may sarili din siyang buhay sa Pilipinas. Hindi ko naiisip na may anak din kaming kailangan niyang asikasuhin. Kaya minsan, nakakalimutan niyang mag-online sa schedule ng usapan namin. But I never heard any complaints from her kapag nagagalit ako sa kanya. Yes, she will explain, but that's all. She is the most understanding woman I've ever known. Palagi din niyang pabirong sinasabi na, sino ba daw magkakagusto sa kanya matanda na siya. Mabuti nga daw nagkagusto pa ako sa kanya na batang-bata. By the way, Lena never had a boyfriend. I'm her first and last. Noon, hindi talaga ako makapaniwala na hindi pa siya nagkaka-boyfriend. Kasi maganda naman siya, mabait at maalaga pa.
Kaya nga, ang swerte ko sa kanya. She said she is afraid to have a boyfriend. The other reason is she's busy with her job. She started working at the age of 18 and never had a chance to date anyone. Even though there are some guys who are asking her for a date, she always refuses them. She's the breadwinner of the family and dating has no room for her. I was just lucky because when I met her, her obligation with her siblings' education was already done. She is free to love and marry whoever she wanted during those days. And if you ask me if Lena is my first girlfriend, my answer is no. I was a playboy during my high school and college time. I don't know why. Pero nakita ko kay Lena ang hinahanap ng puso ko sa isang babae. Siya at ang anak namin ang buhay ko. Nang dahil sa kanila, mas lalo nagkaroon ng saysay ang buhay ko. Hanggang sa dumating na ang pinakahihintay kong bakasyon. Umuwi ako ng Pilipinas dahil natapos ko na ang 2-year contract ko sa Saudi. I was so excited to see her and our son. Hindi ko sinabi sa kanila na uuwi ako ng Pilipinas. That's why they were so surprised nang kumatok ako ng pintuan ng bahay namin this oras ng gabi. Naging sobrang madrama ang tagpo namin yun. It's been 2 years na hindi ko nayakap ang mag-ina ko. Kaya sobrang saya ko na halos hindi ko na sila alisin sa bisig ko dahil sa sobra kong pagkamis sa kanilang dalawa. Lena cried and cried because she never expected that I would come home. She thought next month pa ang uwi ko. But our boss was so nice to me kaya pinauwi ako ng mas maaga. Para daw makapagpasko ako sa Pilipinas. But the condition is, kailangan ko mag-recontract sa company nila. Which is okay in my favor dahil napag-usapan na namin ni Lena na mangingimbang bansa muli ako ng mga ilan pang years until we fully pay our house and save for our planned business. 3 more years working abroad is my estimate. Kakayanin kong tiisin yun kung ang kapalit naman ay mabibigyan ko sila ng maayos na buhay. The next night in our room was so intimate. Siniguro ko talaga na masusundan na ang panganay naming anak. We planned it, and Lena agreed to have another child. Hindi naman kami nabigo. Dahil after 4 weeks, ay nalaman namin na buntis na siya. Sobrang saya namin dahil madadagdagan na ang pamilya namin. Sa natitira ko pang bakasyon sa Pilipinas, ay ibinuhos ko ang pagmamahal at atensyon ko sa mag-ina ko. Sinulit ko ang bawat oras at araw na magkasama kami. I am so happy na nasamahan ko siya sa 2 check-up niya sa OB. Sad, dahil kailangan niyang harapin ang pagbubuntis sa bunso namin na mag-isa. But my worries disappeared when her sister and her mom willingly said that they want to be with her and our son habang nasa Saudi ako. Kaya naging kampante ako na nagbalik sa Saudi dahil alam kong may aalalay na sa mag-ina ko habang wala ako. All check-up niya sa OB ay naka-update sa akin. Naka-video call kami para alam ko ang nangyayari sa kanya at kung ano ang mga sinasabi ng OB niya. Good thing, her OB used to have patients na OFW din ang mag-asawa. Kaya walang problema kahit naka-video call si Doc habang nag-check up siya. Sobrang excited naming lahat nang dumating na ang araw ng panganganak ni Lena. Even during her giving birth ay naka-video call sa akin. Her sister is with her while holding her phone. Feeling ko nga ako ang nanganganak habang naririnig ko at nakikita ang asawa ko na nahihirapang ilabas ang baby namin. Oo, nahirapan siyang ilabas si baby. So she ended up cesarean. But thank God, nairaos niya ng maayos ang baby girl namin. Mga ilang araw pa siyang nanatili sa ospital until they finally go home. But every time we talk, she always complains that she has a headache. I told her to consult a doctor, but she refused. Dahil nawawala rin naman daw ang sakit ng ulo niya. She always said maybe it was just kulang lang siya ng tulog dahil nag-a-adjust pa nga ng tulog si baby. Kaya gising sila mag-ina palagi sa gabi at konti lang ang tulog niya sa araw. Until the next day, she had seizures. I don't know what to do. All I can do is watch her on camera and cry.
I was so worried when I saw her condition. Gustong-gusto kong liparin ng Pilipinas para lang saklolohan siya, but I can't do it. Ang sakit lang makita na yung asawa mo, hindi mo man lang matulungan habang nahihirapan. Mabuti na lamang nahimasmasan agad siya. May ilang beses din na ulit ang seizure niya, kaya nagpasya na ang mama niya na dalhin siya sa ospital kahit na todo ang tanggi niya. Nung nasa ospital siya, ay mas lalong dumalas ang pananakit ng ulo niya maging ng tiyan niya. Hanggang kinabukasan after another seizure ay nakatulog siya habang nananakit ang ulo niya. Pero mas lalo akong kinabahan dahil sabi ng mama niya ay in coma daw si Lena. Mas lalo akong parang sinisilihan sa pwesto ko. Sobrang alalang-alala na ako sa asawa ko. Hindi ko alam kung bakit siya nagkakaganon. Is it because she is too old to give birth? Is she sick but she's hiding it from me? Ang dami-dami kong katanungan sa utak ko na si Lena lang ang makakasagot. 24 hours after she was in a coma, she finally wake up. Kahit masakit ang nararamdaman ko, I still managed to smile in front of the camera kapag kausap ko siya. Kahit si Lena, hindi rin nawawala ang ngiti sa mga labi kapag nakikipag-usap siya sa akin. Maybe both of us don't want to show our worries to each other. Habang kausap ko siya, ay dumaing muli siya ng pananakit ng ulo. This time, she can't tolerate it anymore. She vomited as if there was no tomorrow. Hanggang sa nagkonvulsyon siya. Umiiyak na ako sa harap ng kamera habang pinapanood ko ang asawa ko na pinapaligiran ng mga doktor at nurse hanggang sa nawalan na siya ng malay. Pagkatapos nun, hindi ko na kinayang kasunod. The doctor declared her time of death. I felt so devastated as if I also wanted to die. Parang gumuho bigla ang mundo ko. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Kani-kanina lang, masaya kaming magkausap. Pero ngayon, wala na siya. Ang sakit. Sobrang sakit at nakakabaliw. Hindi ko kinaya ang sakit, kaya sa sobra kong pagkabigla, bigla na lang akong nawala ng malay. Mabuti na lang, nasalo ako ng katrabaho ko, kaya hindi ako bumagsak sa sahig. Pagkagising ko, nasa clinic na ako. Kinuwento ko sa boss ko ang nangyari at kung bakit ako nawala ng malay. He understood me, and he let me take the day off and let me go back to the Philippines. But he can't let me go permanently, so I made a promise that I will be back when things have settled in my family. Nang nasa Pilipinas na ako, ay parang mababali ang mga paa ko habang papalapit sa kabaong ng asawa ko. Hindi ko akalain na isang iglap lang iiwan ako ni Lena. Napakasakit na nangyari. Hindi ko alam kung paano ko palalakihin ang dalawa naming anak na wala na ang mommy nila. Wala na akong ginawa kundi umiyak hanggang sa mailibing si Lena. The doctor said her cause of death was Eclampsia. Maaring may dinaramdam na daw si Lena habang pinagbubuntis ang anak namin, pero hindi lamang ito nagsasalita at dumadaing. Kaya daw, mas lalong lumala ang pre-eclampsia nito na nauwi sa eclampsia. Sabi pa ng doktor, kung nagsabi lang daw si Lena ng nararamdaman noong buntis pa lang, ay naagapan sana agad ang pre-eclampsia nito at hindi ito lumala. I have no idea what eclampsia is. Ang malinaw lang sa akin na sinabi ng kapatid ni Lena ay naging risky daw ang pagbubuntis ni Lena dahil sa edad nito. Alam ko na nagtaas baba ang blood pressure nito bago manganak, pero naging normal din kalaunan. Sabi ng sister nito ay ninervyos daw si Lena kaya mas lalo itong nahirapan manganak. Sinisisi ko ang sarili ko dahil pinilit ko siya na dagdagan pa ang anak namin. Hindi ako nakontento sa isa lang. Pero dahil likas na mabait si Lena, pinagbigyan pa rin niya ang kagustuhan ko na gawing dalawa ang anak namin. I never considered her age. I felt so selfish dahil hindi ko inisip na pwedeng malagay sila sa alanganin ng baby namin.
which already happened because of my stupid wants and wishes. Ngayon, wala na ang asawa ko. Nasira na ang binuo naming pangarap na magkasama. Parang nawala na ako bigla ng gana sa buhay. I don't even have a plan to go back to my work. Mas gusto ko na lang lunurin ang sarili ko sa alak. May 2 buwan din akong palaging lasing for me to be able to ease the pain and forget the tragedy that happened in our family. Every time I close my eyes, si Lena ang nakikita ko. And every time I open my eyes, imahe agad niya ang nakikita ko. Gusto ko siyang makausap at makita kahit sa panaginip lang. Pero ayaw niya makipag-usap sa akin. I can't help but cry and drink every day and every night. I don't even want to see my daughter. Sinisisi ko siya sa pagkawala ni Lena. Sa tuwing makikita ko siya, umiinit ang ulo ko. Bumabalik ang sakit ng pagkawala ng pinakamamahal kong asawa. But then I realized na bata lang ang anak namin. Walang muwang at kasalanan sa nangyari. Until Lena finally talked to me in my dream. She told me to fix myself for the sake of our children and be strong for them. Doon, bigla akong nahimasmasan. Pagkakising ko, ay niyakap ko agad ang 2 naming anak. Humingi ako ng tawad sa kanila dahil naging mahina ako. Higit kanino man, ay ako dapat ang lakas nila. Kaya mula noon, ay nangako ako sa kanila na aalagaan ko sila at itataguyod mag-isa. After 2 weeks, matapos kong magising sa katotohanan, ay bumalik na ako sa Saudi. Pinaubaya ko muna sa biyanan ko at hipag ang mga bata. Magpasa hanggang ngayon, ay regular ko silang nakakausap. Ang anak naming si Elaine ay sobrang nakakatuwa na ngayon. Sa tuwing makikita ko siya, ay nakikita ko sa kanya si Lena. Magkamukha sila mag-ina. Ang 2 anak ko ang source of happiness and strength ko ngayon. I promise them that Daddy will do the best that I can para sa magandang future nila. I also promise them na hindi magtatagal ay ako na mismo mag-aalaga sa kanila. Konting tiis na lang. Sa ngayon, ay 2 taon ko na dito sa second contract ko sa trabaho. Gaya ng pangako ko kay Lena, after 3 years of recontract, ay magsisettle na ako sa Pilipinas. Nabayaran ko na rin ang bahay namin, kaya ang pinag-iipunan ko na lang ngayon ay ang plano namin ni Lena na negosyo. At tutuparin ko yon para sa kanya at sa mga anak namin. Masakit mawalan ng minamahal. Yung mga ngiti ko ay may kasamang sakit sa loob ko na hindi nahahalata at nakikita ng sino man. But we cannot change anything unless we accept it. Alam kong masaya na si Lena saan man siya naroroon ngayon. Napakasakit pa rin hanggang ngayon ng nararamdaman ko, but I have to move on and accept what happened and continue living for the sake of our children. I know I will make it through the loss of Lena because God has infused me with strength. I can face difficulties. I'm not going to fall apart. God knows that I can handle my battles and overcome this kahit wala na si Lena. Alam kong hindi niya ibibigay ang pagsubok na ito sa akin kung hindi ko ito malalagpasan. I have faith in Him. Mananatili si Lena sa puso ko habang buhay. Hindi ko man siya nabigyan ng komportableng buhay noon. Sisiguraduhin ko na maibibigay ko iyon sa 2 naming anak. At nangangako ako na pakamamahalin ko sila. Sana magsilbing awareness ang istorya kung ito sa mga kababaihan, lalo na sa mga buntis. Huwag sana nilang baliwalain kung may nararamdaman na sila sa katawan nila.